Ang ganda kasi ng pakiramdam 'pag na-a-appreciate yung ginagawa mo. Ang sarap sa pakiramdam na sabihin sa'yo na, "You did well." Embrace mo yung work, huwag kang mareklamo. Kung para sa'yo, ibibigay talaga sa'yo, pagkakaloob sa'yo yan, eh. Ang trabaho ko ngayon is, hindi ko in-expect na makakapunta ako rito. Hindi ko pinangarap na makapunta ng Saudi, pero dun ako napunta ng una. Pero pati yung Japan, hindi ko rin ano. Alam mo ang ano ko lang, ang ginagawa ko, natutunan ko huwag mo madaliin. Parang go with the Mm. flow ka lang kung saan ka dalhin. Tapos pag nandun ka, pagyamanin mo, alam mo yun, naniniwala kasi ako sa kung para sa'yo, ibibigay talaga sa'yo, pagkakaloob sa'yo yan. Embrace mo yung work, huwag kang mareklamo. Kumbaga parang Mm. tanggapin mo kung ito talaga, pagyamanin mo na lang, ito naman talaga, ito binibigay sa'yo eh. Ang hirap kasi nung kunyari may ginagawa ka isa, tapos iba pala yung gusto mong gawin. Hindi mo maibibigay yung 100% mo sa trabaho mo, trust me. Kasi ang mindset mo nandun sa parang gusto ko na matapos tong araw na to, nakakainis naman. Ano na ako. Dapat kahit papaano, meron ka pa rin, kahit na yung 80% is ayaw mo, dapat meron ka pa rin kahit 20% na pag may nakita ka na, uy, ang ganda pala ng gawa ko na to ah. Sa susunod na araw, pag ang mindset mo parang, uy, kailangan pala, anin ko to. Pag-aralan ko maigi kasi natuwa yung ang ganda ng gawa namin kahapon. So, sa susunod na project, aayusin ko na para, alam mo, dapat mag-grow ka. Dapat talaga mag-grow ka every day sa work mo. Sa New Zealand ako, ilang trabaho na napasok ko rito. Eto, pang-apat ko na to eh. Yung pangalawang trabaho ko dito. Nabanggit ko ba sa'yo yun? Yung telecom rigger ako. Yung maakyat ng mga Ah. poste. Nag-e-enjoy ako doon bro. Sobrang enjoy ako kasi doon ko na-appreciate yung New Zealand. Hindi, yung mga hindi napupuntahan ng iba, yun yung mga napupuntahan ko. Kasi yung mga poste nasa tuktok ng mga burol yan, hindi yan pinupuntahan ng mga tao. Yung mga view ang gaganda talaga. Pero lagi wala ako sa bahay. Yung mag-ina ko nandun sa tapos ilang beses na ako muntik maaksidente doon. Isa pa palang key dito, pag tinanong ka ng bisor mo, sabihin mo talaga kung wala kang alam, wala. Kasi tuturuan ka nila. Hindi ka na nila pwedeng ibalik. Oo. Ba't ka pa nila ibabalik? Gumastos na sila. So, mo lang, kainin mo yung pride mo. Kung masigawan ka o ba't nandito nakalagay sa mo? Ginawa mo yun eh. Tanggapin mo siya. Kasi, ang ano lang naman, sa umpisa lang naman yan eh. Tapos pag natuto ka na magtrabaho, pakita mo sa kanila na kaya mo yung trabaho para magstay ka. Kaya naman ako naisipan ko na magpalit na ng career kasi nagkaroon ako ng tennis elbow. Tapos yung mga chemical na ginagamit namin doon, masyadong harmful toxic talaga. So, nag-isip-isip ako, maganda nga kita nito, pero baka mamaya after, anong mangyayari sa akin? Gusto ko ng trabaho na magle-level up ako. Kasi dito sa work natin, katulad mo, pwede kang maging manager, coordinator, mga ganon. Ganon ang hinahanap ko kasi hindi ko na, tumatanda na kasi tayo. So, kailangan natin maging wise sa work. Yung iba, ang sasabihin nila, hanggat kaya pa, Oo. sige lang. Oo nga, pagdating nung point na kaya mo pa, pag biglang hindi mo na kaya, paano ka? Iyon lang naman ang trabaho na alam mo. Hindi ka pwede magtrabaho sa office kasi yun lang yung experience mo eh. Oo, yun yung mga dahilan ko rin na kailangan magkaroon ako ng work na pag lumipat ako sa work na yun, pagdating ng medyo may edad na ako, medyo malaki na rin ang sahod na ibibigay nila sa akin. Kahit na hindi na ako nag-field. Ang ganda kasi ng pakiramdam pag na-appreciate yung ginagawa mo. Ang trabaho ko ngayon is community support worker. Para siyang social worker. So, hindi siya caregiver, pero parang ganun din. So, ang ginagawa ko, minsan, home help ka lang. Kung anong gustong pagawa sa'yo ng client na magva-vacuum, maglilinis ng toilet, ipapagawa kasi hindi niya kaya dahil may injury siya, ganun. Mga naging kliyente ako na may demensya. So, na-handle ko sila ng maayos. Kung paano mo papaliguan, ganyan. Yun na, nagkikare ka na sa personal care ng mga kliyente mo. Yan. After 4 months, nag-decide na ako. Sabi ko, magpa-full time na ako sa inyo. Ayun. Pero may Binigyan may naman work nila ka ako. pa rin nun sa kabilang company? Oo, nagpa-part-time ako noon dito, Saturday, Sunday noon. Tapos Monday to Friday doon ako sa company na pinapasukan Wow. ko. Ang sarap sa pakiramdam na sabihin sa'yo na you did well. Sabi ko, trabaho ko naman yun eh. Yung alam mo yun, yung parang in-explain ko sa kanila, sabi ko salamat din sa pagtitiwala. Kung hindi nyo ako pinagtiwalaan, hindi ko maibibigay yung buong
pag-aalaga ko kay kasi sa kanya, ganyan. Pros and cons mo sa New Zealand. Mm. Kung simula tayo sa ayaw mo muna. Mataas ang tax. Depende kasi sa bracket kasi may 30% kasi na sahod, ganun. Tapos mababa yung palitan kumpara sa Australia. Minsan wala yung mga gusto mong bilhin na kunyari, halimbawa sa grocery, wala sila rito. Kulang ba sila? Yung hindi ba sila basta-basta napapasok ng mga produkto? Export. Oo. Briefly, ano yung mga, parang nagustuhan mo, mga pros. Sobra, unang-una sa family. Pag magpapalaki ka ng bata dito, okay. Nandun yung bullying, pero hanapin mo yung mga parang Catholic schools, meron dito. Tapos laid back yung work. Ang lang talaga, nasa tao lang din kasi yun eh. Kasi ako nung nasanay ako sa Japan na may hinahabol akong quota. May hinahabol ako everyday na gusto ko tapusin to. Nung dumating ako dito, nanibago ako. Kasi minsan may time kami na nakatayo lang ako. Wala akong ginagawa. So, di humahanap ako ng gagawin ko, sasabihan ako ng isa kasama ko, huwag kang ganyan, ganyan. Relax ka lang. Sabi ko, nakikita ka ako nung Bisor, wala tayong ginagawa. Sabi ko, ano ba dapat gawin natin? Kapag wala, hintayin lang natin, relax ka lang, ganun. Diin nga. Tapos, yung lugar, bro, napakaganda. Lalo na daw pag sa South Island. Yung cost of living mo dyan, kind of fixed expenses mo, like per a month, Sandali, electricity. titignan ko nga. Sabihin ko, pag nandito yung misis ko nagbabawas din ako ng inabayaran eh. Yung sasakyan ko may insurance pero yung sarili wala. Kailang, kunyari ang bahay namin 620. A weekend, di ba? So, no? Times ko sa apat. 4,548. Oo. 4,548. 48. Ala, 145,000 Oh. pesos. Kasama na yung bahay dyan. Kasama na yung bahay niyan. Pag dumating yung, inano ko yan kinumpute ko yan sa ang bahay namin is nasa 620 a week. May naiipon Of ka. course. Na-enjoy mo Oo. Na-enjoy mo. Oo. Natuto ka Alam na mo, ba mag-save? nasa lang yan. Oo naman. At saka isa pa, eto nasa tao lang din. Magastos din ako eh. Minsan, syempre, kailangan mong iano yung sarili mo. Minsan, natetempt pa rin ako bumili. Pero, dahil nga hindi ko na nasusuot yung mga sapatos ko at mga damit ko at lagi ako naka-uniform, hindi na ako bumibili. Okay, gusto ko talaga mag-thank you. Thank you sa pag-share kasi No marami worries. inspire ng mga tao sa iyo. And sa Ewan ko kung ma-inspire sila, bahala sila. Pero para sa akin, yung na-experience ko talaga, yun yung talaga nagpatibay din sa akin. Kasi ako na-inspire ako eh. So, I'm sure marami ma-inspire sa'yo kasi share mo talaga yung totoong buhay. Parang hindi mo kinakahiya kung ano yung mga pinagdaanan mo. So, thank you.